mo? Kung nangang nasasaktan yung tao. Bad ka! Lang po ako. Hindi na maulit ito, Ruby, ha? Sa'yo! Berto! Sinasaktan niya. Sabi ko lang, Berto! Bahala nga ako dyan! Ruby! Ayan! Kaya! Ginagawa mo? Ate Ruby! Ano? Pangit! Ka lang ba? Hey, Ruby. Bad ka! Nakakaya kayo. Sigurado ka? Wala po si Ate Ruby sa kwarto niya. Hanapin natin. Anong nangyayari dito? Tinitignan niya, ya? Ginagawa mo, Berto? Ikiliti ako! Masarap to. Ate, kumain na po muna kayo. Ayaw! Alat! Ayaw ko yan! Ate, uminom po muna kayo. Ang sabi ng ayaw eh! Umupo muna kayo, ate. Laro na lang tayo. Yaya, halika, laro tayo. Ayoko po, halika Ate na. Laro tayo. Gusto ko laro. Ayoko po, ate. Upo ka na, dali. Sige na. Upo ka, dali. Hindi Ruby! ka bate. Anong ginagawa mo? Tumigil ka na. Alam mo nangang nasasaktan yung tao. Ganyan pa ang ginagawa mo? Bad ka. Hindi kita bate. Bad. Ate Ruby, tama na po. Kuya Berto, wag naman po kayong magalit kay Ate Ruby. Ayos lang po ako. Pagpasensyahan mo ng kapatid ko, Lovely. Hindi na maulit ito, Ruby, ha? Baka mamaya, wala nang magtatagal na mag-aalaga sa'yo. Kuya, Bitawan mo ako. Ayoko sa'yo. Bitawan Berto! mo. Bitawan mo ang kapatid mo! Bad siya. Ano bang nangyayari dito, Berto? Yang anak nyo, pagsabihan nyo. Para hindi ganyan. Pati yaya niya, sinasaktan niya. Alam mo na ang ganyan ang kalagayan ng kapatid mo, ganyan ka pa sa kanya. Kung pang may kasalanan ngayon, Sinasabi ko lang, Berto, alam mo na nga hindi normal ang pag-iisip ng kapatid mo. bahala nga ako dyan! Tama na, Ruby. Tama na. Ruby! Anong ginawa mo? Akin na yan! Akin to. Akin yan! Akin yan. Hindi mo ba alam na hindi naman to laruan? Report ko to na tinatapos! Bakit mo sinira? Nasaan ba yung yaya mo? Yaya! Halika nga rito! Kuya Berto, bakit po? Ano ba kasing ginagawa mo? Tignan mo! Pinirwisyo ako ng alaga mo! Pasensya na po, Kuya Berto. Nagligpit lang po kasi ako ng pinagkainan ni Ate Ruby sa kusina. Tara na po sa kwarto, Ate Ruby. Yaya, ilayo mo siya rito. Baka hindi ako makapagtimpi dyan. Ate Ruby, tara na po sa kwarto. Ayoko. Gusto ko dito. Sige na, ate. Dito lang.
Ruby? Ruby? Mang Romeo, nandito na ho pala kayo. Amin na ho yung pinamili nyo. Asan si Ruby? Nasa kwarto ho. Kanina po, napagalitan na naman po siya ni Kuya Berto. Bakit na naman? May nasira po kasi siyang mga papeles ni Kuya Berto. Alam na nga ganun si Ruby. Sige, tawagin mo na si Ruby at kakain na tayo. Sige po, Mang Romeo. Ate Ruby? Ate Ruby? Ate Ruby! Ate Ruby! Bakit, Lovely? Mang Romeo, si Ate Ruby po nawawala. Ano? Saan siya nagpunta? Hindi ko po alam. Kanina po iniwan ko lang po siya dito sa kwarto niya. Tara, hanapin natin siya. Baka kung anong mangyari sa kanya. Hoy, tumabi ka nga dyan! Mang Romeo, andun pa si Ate Ruby, oh. Oo nga, ano? Sa susunod, tinitingnan mo ang dinadaanan mo ha! Pangit! Tara! Ruby, ayos ka lang ba? Ate Ruby, tara po, uwi na po tayo. Sa susunod, anak, huwag kang lalabas ng bahay, ha? Gusto ko ng candy, kaya ako labas. Hayaan mo, anak. Bibilhan kita ng maraming candy. Huwag ka lang lalabas. Talaga po? Yay! Basta, promise mo, ha? Huwag kang lalabas ng bahay, lalo na pag hindi mo kasama si Yaya. Sabi ka sa akin, ate ha, kapag lalabas ka. Tara na, uwiin tayo. Halika pare, tuloy ka. Pare, ang ganda pala ng bahay mo. Oo pare, maupo ka muna. Si Papa kasi ang nagpagawa nito pare. Kayo lang ba na papa mo nakatira dito? Hindi pare. Kasama ko yung bunso kong kapatid at yung yaya niya. Ganun ba? May kapit ka palang bata pa. Nako, hindi na bata si Ruby pare. Sabi mo, may yaya pare. Siya pala yung tinutukoy kong kapatid ko. Hi Ruby, Hi! ang ganda pala ng kapatid mo, parang Berto. Oo pare, kamukha niya yung mama namin. Kaya pala, Oo, kaso may pagkaisip bata siya. At mahal na mahal ni Papa at paborito pa niya. hayaan mo na. Alam mo naman, kapatid mo siya. Kahit anong mangyari. Oo, kaso lagi pasaway. At lagi na lang siyang nagpapasaway pare. Ikaw yung may isip. Kaya intindi mo na lang sitwasyon ng kapatid mo pare. Ano pa gang magagawa ko? Mag-inuman na lang tayo pare. Sige pare. Ruby, halika na. Pumasok ka na sa kwarto mo. Doon ka na lang maglaro. Ayaw! Sige na. Ako dito! Bad ka! Natataya kay paring JR. Halika na. Ayaw! Parang Berto, Sige na. hayaan mo na. Halika na. Ayos lang ako. Pasensya ka na pare ha. Halika na. Bad ka! Bad!
Lasing ka na yata pare. Mahihina ka pala eh. Hindi pa pare. Nahihilo lang. Tignan mo yung salita mo oh. Medyo bulol ka na pare. Ano ka ba pare? Kaya ko pa. Pare, muna na ako. Anong oras na rin? Natinda kita. Wag na pre. Magpahinga ka na lang dito. Sige pre. Sige pre. Ingat ka. Lasing. Lasing. Lasing, lasing. Ruby! Dito. Bakit mo ako hawak? Ruby, gusto mo bang sumama sa akin sa bahay? Ayaw. Sabi ni Papa, wag daw ako sama kahit kanino. Ano ba gusto mo? Candy at cake. Tamang-tama. Marami sa bahay. Talaga? Madami kayo. Cake? At candy? Gusto ko yun! Ano? Sama ka na sa akin? Sige na. Madaming laruan doon. Talaga? Madami laruan doon? Oo. Sumama ka lang sa akin. Tara na. Sandali. Sabi ni Papa, paalam daw muna ako bago alis. Wag na. Tawag na ako mamaya sa papa mo. Sigurado ka? Oo, akong bahala. Tara. Yaya! Yaya! Huli ka nga rito. Bakit po, Kuya Berto? Yaya, ligpit mo nga to. Sige po. Sakit. Yaya, sandali. Nakita mo ba si Ruby? Di ba po kasama niyo po si Ate Ruby kanina dito nanonood ng TV? Hindi ko kasi maalala. Yaya, check mo nga sa kwarto niya kung nandun siya. Sige po. Ate Ruby? Kuya Berto! Wala po si Ate Ruby sa kwarto niya. Ano? Saan siya nagpunta? Hindi kaya lumabas siya? Naku, baka lumabas na naman si Ate Ruby, kuya. Halika, hanapin natin. Sige Tara. po. Oh, anong nangyayari dito? Si Ate Ruby po, Mang Romeo. Nawawala po. Ano? Bakit hindi mo tinitignan, Yaya? Iniwan ko lang po saglit sa sala kanina. Kasama naman po niya sila Kuya Berto. Anong ginagawa mo, Berto? Bakit di mo nakita si Ruby? Pa. Nag-inuman po kasi kami ni paring JR. Sinong JR? Yung kasamahon ko po sa trabaho, pa. Ganun ba? Tara, hanapin natin siya. Baka mapano yung kapatid mo. Sige pa. Yaya, sumama ka sa amin. Sige
Sige po. Tara na. Pwede pong magtanong. May nakita po kayong babae, yung blondie ang buhok, saka may hawak na manika. Iho, baka nakita mo yung anak ko. Opo, kasama po niya yung lalaking nakaitim kanina. Ha? Talaga? Saan mo siya nakita? Nagmamadali nga po siyang umalis. Maraming salamat, Iho. Si JR nga yun pa. Alam mo kung saan nakatira yung kasama mo? Opo pa, pumunta na kami doon minsan. Tara, punta natin. Tara, maraming salamat po. Doon sa loob ng kwarto ko. Doon sa loob may aircon. Malamig. Ayaw. Maglaro tayo. Laro? Sige, gusto ko laro. Sa bahay. Ayaw ko kalaro ni Kuya Berto. Ganun ba? Ako na lang yung kuya mo. Ano lalaroin natin? Doon tayo sa loob. Tara. Sige. Nandito na tayo. Tara. Saan laruan mo? Ito. Diyan tayo maglalaro. Anong laro natin? Nakikiliti ako. Huwag mag-alala. Masarap to. JR! Halika ka rito! Ano ginagawa ka kumilit mo? Parang Berto, pasensya ka na. Natukso ko sa kapatid mo. Itinuring kitang kapatid! Sa dami-dami ng babae! Bakit ang kapatid ko ba na may kapansanan? Pare, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Sisiguraduhin ko na makukulong ko sa ginawa mo. Pagbabayaran mo lahat ito sa kulungan, pare! Sige, tara na. Ang mga kapamilya na may espesyal na kapansanan ay nangangailangan ng tamang kalinga, pag-aalaga at pagmamahal. Sila ay isang biyaya na nagtuturo sa pamilya ng tunay na pagmamahal, pagtanggap at pagkakaisa.